Experience it all. Experience the feeling. See it all. I can see a light shining on out of the dark, breaking through the clouds. It all begins right now. It starts. I can see a world I've never known, and now I'm flying high into the sky above it all. It's nothing like I've ever experienced. It's nothing like I've ever seen. Experience it all. Experience the feeling right now. Lahat, sa mga bisita po na nariyan pa sa labas, maaari na po kayong umupo dito sa loob upang masimulan na po natin ang munting or maiksing programa before po tayo dumako sa ating exciting part. Okay, sabay-sabay po natin i-welcome ang bago ang ating birthday girl, si Kuya Angela Bumato. Happy birthday, Kuya Angela. Ate Angela ko lang mo. Mamaya. Ito mamaya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang hati, maligayang hati, Magsipayo tayong lahat at syempre tayo po muna ay magpasalamat syempre sa ating Panginoon. Ayan. Of the Holy Spirit, Amen. Bless us, O Lord, and these gifts which we are about to receive from your bounty through Christ our Lord, Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. Thank you, Lord. Okay, may nakakita po ba? Ha? Wala. Okay, huwag nyo na po hanapin dahil wala po talaga, ha? Ayan. Sinubukan ko lang po kung ready na kayong makipaglaro sa akin. Ayan, mukhang ready na wala sila. Ayan. Okay, and yung iba, nagsitayungan. Binalik-baliktad po yung mga upungan, no? Sayang daw, 1,000, oh. Ayan, ito para sa ating first game. Okay, makinig mabuti. Mapapadaw na ganda, may ngipin man na wala, pwedeng sumali. Ayan. Bring the game muna tayo at yung makasali. Ito, para sa ating first, Bring Me. Okay, para sa ating first, Bring Me. Bring Me, Willow Park. Okay,
1,000 pesos. 1,000. Bilis ka na. 1,000 ninyo. Okay, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. So, ay, tangin natin, ha? Hello. Okay, 1, 2, 3, 4, 5. Total of 5,000 pesos. Ayan. Sa nagbigay nga po ng tagwa 1,000. Ayan. Palakpakan naman po natin sila. Okay. Mag-isulang po. Ayan. Huwag niyo pong takpan yung ano ng mic natin. Kasi po nawawala po talaga yung mic. Ayan. Okay. Okay po. Para naman natin yung mga nagbigay na 1,000 pesos. Ayan. Okay. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. Malaking tulong po to para sa akin. Ayan. Okay. Pwede na po kayo magsibalik sa upuan ninyo. Ayan. Okay. Ayan. Next, bring me tayo. Ayan. Okay. Anong hinihintay nyo? Kapag na tayo pa. Okay. Next. Bring me Hero Front. Okay. Pauna-una na magpalasahin dito sa harap ng 100 pesos. Ayan. Pwede ulit dito ng 100 pesos. Okay. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ayan. Okay, meron ulit tayo ditong nalikom na 300 pesos. Ayan. Sa nagbigay nga ulit ng tagwa 100. Palakpakan nyo naman po ulit sila. Ayan. Okay. Ayan. Wala po silang kadala-dala. Ayan ha. Gunggunayo. Okay, next. Ngayon po, kailangan ko lahat ng batang gusto may paglaro sa akin. Gawa kayo po sa gitna ng isang pink pillow. Sige, sakli kayo lahat, kids. Ayan. Dito kayo, bilis. Sali kayo, bilis. Ayan. Lika kuya, sali ka. Naglalaro ka siya. Sige, punta kayo dito. Ayan. Punta kayo dito, bilis. Ayan, ayan. Lika ate, sali ka. Ayan. Ayan. Yung mga kids dyan, ayan. Sa likod. Ayan, punta kayo dito. Ayan, lika kuya, sali ka, bilis. Ayan. Lika. Ayan. Ayan, punta kayo dito, bilis. Ayan, lika, sali kayo yung dalawa. Halika na dito, ate. Ayan, okay. Ayan, ate. Okay, lika, come on. Let's play. Ayan. Okay, lika dito kayo, bilis. Yun. Sige, sali kayo. Ayan, marami. Ate, bilis. Ayaw na. Ayan, sige, punta kayo dyan. Ayan. Okay, pwede na. Yun. Okay, ayan, sige. Sali kayo. Bilis, sali kayo. Sige. Sali, sige. Gawa kayo ng isang malaking bulog. Ayan, yung mga kids dito. Ayan. Dito kayo, bilis. Sali kayo. Halika. Sali kayo. Ayan, okay. Sige, hawak kamay. Ayan, bilog tayo. Bilog. Bilogan tayo, bilog. Ganda ng big side mo. Ayan, okay. Dito ate ka. Dito. Yan, sige, hawak kamay. Hawak kamay. Yan. Dito. Okay. Hep! Yun, okay. Hep! Okay, alam niyo po ba yung lalaruin natin? Ha? Hindi. Ayan. Alam niyo po ba yung larong group yourself? Okay, sige, subukan nga natin, ha? Okay. Group yourself into two. Lang, two. Okay. Okay. Wala kang partner? Partner tayo, halika dito. Dito ka. Hindi, dito. Okay, one only. One. Two. 1, 2, 1. Okay, serious game tayo. Kung sino yung walang partner, maaalis na. Okay, ready? Group yourself. Ito 1.
Ayan, ha? Okay, 1. Hindi, dito ka muna. Kasali ka pa, kasali ka pa. 1, 2. Yun. Yung bulilit. Sige, lapitan mo. Hindi, hili ka dito. Sige, lapitan mo. Yakap mo. Yakap mo, yan. 1, 2. Dito pa. Dito pa lang mo. 2. Yan. Pilitan ka. 1, 5. 5. Isa pa dito. Isa dito. 5. Saglit lang. Hoy. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ayun. Sorry, ate. Ayan. Lika dito. Uy, dito ka muna. Hindi ka pa na-list. 1, 2, 3. 3. Yun. Ito. Kulang isa. Ayan. Ayan, ha. Okay, sorry. Sali ka uli mamaya. Okay, 1, 2. Ayun, si ate. Ayan. Sorry, ate. Ayan. 1, 2. 1, 2, 3. Ayun. Uy. Sumiksik. Sige, sumiksik ka pa. Ayan, natumba na. Halika na. Ayan, upo ka muna, ha. Halika. Sorry, ate. Upo ka muna. Upo. Ayan, dito ka muna. Upo ka muna, ha. Upo ka dito. Bilis, dito ka. Dito. Ayan. Ayaw. 1, 2. 1, 2. Ito, partner mo. 1, 2, 3. 4. Ayan. Okay. Sorry. Sali ulit kayo mamay. Okay, lika dito, ate. Dito ka. Yan, dito. Yan. Dito ka, ate. Dito. Ayan. Okay, dito ka. Yan. Dito ka. Ayan. Saglit lang, ha, balong. Baka ikaw ay mamangga, mapisip-pisip ka dito. Upo ka muna, ha? Upo. Sit down. Bahala ka dyan, ha? Ready? Pabilisan to, ha? Okay, ready? Kanino pong anak to? Baka ito ay mapisip dito. Nako, delikado mo. Yun, nanunulak ako. Ready? Bilisan nyo, ha? Reversal! Uy, wala pa. Group pa lang. Ready? Ready ka na? Opo, bilisan mo, ha? Opo, kaya pag natapa ka, hunggo na, ha? Opo, ayan, ha? Ready? Reversal! Wala pa, saglit na. Reversal! Layo ka muna, ate. Layo ka muna. Ready, ha? Bilisan mo, ha? Ready? Reversal! Oy, ready, ha? 1, 3! Yun, si ate. Sorry, ate. Yan, dito ka, lika dito. Dito. Talikod ka, ha? Huwag kang titingin. Dyan, ha? Dito ka. Dito. Yan, ha? Dito, talikod. Talikod ka. Bantayan mo siya, ha? Baka mangi-plastic, ha? Opo, ayan, ha? Yan, ha? Dito ka. Tingnan mo, ha? Tingnan mo sila, ha? Bantayan mong mabuti, ha? Medyo matikiro yan, ha? Ready? Ready ka na? Ready ka na? Okay, ready? Ngayon po, kailangan ko ang tulong ninyong lahat. Pagkisigawan natin, isa lang na lang! Ready? Look yourself! Ito to! Halika dito. Halika. Ayan, dahil ikaw ang nahuli, sorry, hindi na kayo umupong dalawa. Ayan. Okay. Halika na dito, ate, ha? Ayan. Okay. Malinaw yung sinigaw natin na isa lang ang mananalo. Ayan. Dahil dalawa sila, kaya silang dalawa.
English, Tagalog, Inchik, Ilocano, Pangalatot. Anong salita mo? English, Tagalog, Inchik, Ilocano, Pangalatot? Hello. Ha? Tagalog. Tagalog, okay. Ayan, napakadali ko sa nito. Okay, what's your name? Stephanie. Ha? Stephanie. Ha? Stephanie. Dog. Stephanie, o dito ka muna. Okay. Taga saan ka? San Felipe Sur. San Felipe Sur. Saan yun? Saan yung San Felipe Sur? Ayan, hindi niya alam ha. Okay, ayan. Anong gusto mong sabihin sa ating birthday celebrant? Anong gusto mong sabihin? Merry Christmas. Merry Christmas! Ayan, okay. Ayan, okay. Lika dito ate. Yun, thank you so much sa'yo ate. Ayan. Okay, next. Sino yung nagbigay ng 100? Ayan, yung mga nagbigay ng 100, punta kayo dito sa harap. Ayan, dito. Dito. Ayan. Okay, dito. 1, 2, 3. Tatlo. Sino yung nagbigay ng 100? Punta kayo dito. Ayan, okay. Ito. Ayan, okay. Thank you. Bibigyan ka ng gift. Sino pa yung nagbigay ng 100? Umalis ka dyan, sabi. Sino? Kanina yung 100? Dito. Halika dito. Ito. Ayan. Okay. What's your name? May shooting kambing ka? Okay. Ayan, halika dito. Ayan. Okay, ayan. Thank you. Ayan, okay. Kanino po yung isang 100? Sino yung isang nagbigay ng 100? Oh. Kanino po yung isang 100? Umuwi na ata. Ha? Ay, wala pala si madam. Ayan, okay. Liga po dito, madam. Ito na po. Oo. Bumalik din yung prices sa inyo. O, sige, yung 100 lang. Ayan, ayaw nyo. Bahala kayo, ha? Okay. Ayan, nasaan yung ating mga birthday celebrant? Ayan, nasaan po sila? Amanda, dito ko. Ayan, punta po sila dito sa harap. Ayan. Yung birthday girl. Okay, 1, 2, 3, 4, 5. Ayan. Meron po akong regalo, syempre, sa ating birthday celebrant. Pinag-ipunan ko po to kani-kanina lang. Ayan, okay, come here ate. Ayan, sino ba may birthday? Come ate, come. Ayan, come here. Ayan, okay. What's your name? Kay Angela Vito Mato. Ha? Kay Angela. May ako. Okay, ayan. Okay, ha? What did you say? Thank you. Ayan, palakpakan naman po natin. Ayan. Okay, napakabait po yung mga nagbigay. Ayan, punta po dito lahat na nagbigay ng 1,000. Dahil kunin niyo po syempre yung inyong mga prizes, ha? Ayan, po kayo. Ayan, yung nagbigay po ng 1,000. Ayan. Okay, dito po. Ayan, dito ate. Ayan, okay. Dito muna. Dito. Pila kayo dito? 5. Pila. Okay, anong pangalan? Ha? Yoli. Ha? Yoli. Ayan, okay. Anong gusto mong sabihin sa ating birthday girl? Happy birthday, Beth. Ayan, happy birthday. Ayan, bakit nyo binalik? Ayan, dito. Okay. Okay, anong pangalan natin? Rochelle ni Sir. Ha? Rochelle. Ha? Dog. Ayan, Rochelle. Ayan, thank you. Mahal mo? Buhay mo. Delikado. May pagbabanta dito. Ayan, baka hindi ako makahuwi ng po sa robyo nito. Naku. Ayan, sino pa yung nagbigay ng 1,000? Ito. Okay, ayan. Sino pa po yung iba? May dalawa pa. Ayan, dito. Yun. Okay, sino po yung isa? Ayan, hindi na po. Ayan, okay. Ayan, game. Okay, next. Sino po dito yung mga ninong? Ayan, yung mga ninong po. Ma'am, dito nga po dito, ma'am. Ayan, ikaw yung mami. Ikaw yung nakakakilala sa mga kumpadre, kumpare dyan, ha? Ma'am. Ano po, ay yung mga ninong po, nandito po ba lahat? Ay, wala Ako, wait na. Wala, yun lang. Ako, ginoo ko. Yata eh. Ay, ito. Bring me, hirap na ang takat. Ako na nanilipan dala sa akin dito sa harap ng
mami, lola, tita, o kung sino yung kasama ninyo papunta rito. Bilis. Kunin niyo yung mga mami ninyo, tita, o kung sino yung kasama ninyo papunta rito. Ayan. Sige kids, kunin niyo sila. Ayan. Oh, dito. Sige, dito. Okay, dito po. Ayan, tali. Ayan, dalawa. Sige, ako ganito. Ako na lang mangihil lang. Dahil walang blok. Liga dito. Hindi, kasali ka. Sige. Tatlo. Ma'am. Yan dito. Ma'am. Hindi po yan. Sige lang, okay lang yan ma'am. Pwede mong dalhin yan. Yan. Ma'am, huwag naka-strike eh. Ate, yung naka-strike. Liga dito ate, please. Liga. Hindi okay lang yan. Huwag ka madalala. Hindi ka sasayaw. Liga dito. Liga, please. Huwag na. Liga. Hilahin kita ah. Liga na. Okay lang naman, hindi iyak ha. Don't cry ha, baby ha. Ha? Ayun. Apa? Ate, mamaya ko na makipagpunta na dito po sa kapitid. Sige, punta ka lang doon. Hindi. Saan? Sige, kunin mo. Sige, ate, punta ka doon. Sige, punta ka doon. Ate, pwede kang punta rin. Sayo ka. Hindi ka dito. Anong hindi? Walang hindi dito. Wahati ko ang gagutuan mo, ha? Sige. Hindi ka naman sasayaw. Hindi ka na bilis. Hindi ka na. 1, 2, 3, 4. Hindi ka na natin. Papa. Ayaw, nilagi. Nawala kayo. Sabi na kunin mo yung anak niyo. Hindi, basta dito lang. Huwag kang malala. Hindi kayo tatakbo, hindi kayo sasayaw. Okay, 5. 6. 6. Hindi, okay lang yan. Kahit walang bata. Okay lang po yan, ma'am. Sige. Hindi, diyan ka natin. Huwag ka nang umalis. Okay lang yan. 6. Ito. Dali ka na dito. Sali ka na. Ito. Ate, yung nakapula. Huwag ka mag-alala. Hindi kayo tatakbo. Hindi kayo sasayaw. Ayan. Nanay. Mami, punta ka dito. Punta ka dito. Ayan na. Ayan na to. Pwede na to. Okay lang yan. Yung mga ayan, yung may kargang bata, okay lang po yan. Yung ibang kids, balik na kayo sa upuan ninyo. Iwan nyo na yung mga mami ninyo dyan. Ayan. Huwag kayong mag-alala. Hindi kayo tatakbo. Hindi kayo sayaw. Okay. Ate, excuse ka na dyan ate kasi natatakpan yung mic na puputol. Ayan. Lol lang. Okay, dito tayo ha. Ma'am, anong pangalan? Rochelle. Next? Daniela. Ha? Shell. Arlene. Bioli. Queen. Susan. Mike. Bahala ka. Emily. Okay, ayan ha. Okay, wala kayong ibang gagawin dito kung hindi sasabihin nyo lang sa akin yung mga gusto ninyong alagaan na hayop o animals sa bahay ninyo kaya sa farm. Pag napili na yung aso, ayan, huwag nyo na po uling pipiliin. Ayan, dito ka at. Hindi, kaya mo yan, no? Saglit, turuan kita. Hindi, uy. Ayaw ko yan. Walang ayaw dito. Dito kayo, unahan kita. Hindi ka na. Ayaw mo yan. Aso. Pusa. Kalabaw. Palyo. Kambing. Wala. Hindi. Teka dito. Ibon. Ayan ha. Hindi. Liga dito kayo. Bakit ko nagalisan? Punta kayo dito. Ayan. Uy. Dito. Hindi. Bayaran mo sila. Malapit lang. Uy. Ayan. Dito. Ayan. Bakit ko nagalisan? Wala. Madali lang po. Kakanta lang kayo ng happy birthday
gamit yung... Ala, bakit nag-alisan? Oh, excuse me. Ha? Hindi, maganda to. Challenge lang to. Dito, ate. Uy. Ha? Hindi. Yan ka na. Aso. Kaya mo yan. Uy. Bakit nag-alisan? Uy. Yan. Uy. Nabusap lang kayo. Ayaw nyo na? Ganito. Dahil ayaw ng mga girl. Mga lalaki na lang. Lalaki. Tatay. Ninong. Mga ninong. Oy, nasaan yung mga ninong? Ninong. Bakit pati, ba't kayo nag-alisan lahat? Okay, nag-alisan lang. Alright, balik ulit tayo sa ating Bring Me game. Makinig po uling mabuti. Bring Me Hero Plan. Kaya paano natin magdala sa akin dito sa harap ng cellphone. Yung walang camera. Yung walang camera. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ayan. Yan tayo. Wala. Bring me Hero Plan. O kaya paano natin magdala sa akin dito sa harap ng okay. 5 bata na makapagpadala sa akin dito sa harap ng cellphone na may camera. 5, 4, 3, 2, 1. Kids, kailangan kids. 1, 0. Bakit dalawa? Halika dito ate, bigay mo yung isa sa kanya. Bigay mo. Ayan, sabi ko na. Pila kayo, pila. Wag na bili na. Okay, madali lang to, ha? Gayahin niyo lang ako, ha? Ate. Uy, ate. Makinig ka sa akin, ha? Dito ka, sa gitna. Dito ka, ate. Yan, madali lang to, ha? Gagayahin niyo lang ako, okay? Hawakan niyo yung cellphone niyo tulad ng ganito. Tapos, itapat niyo sa tuhod niyo tulad ng ganito. Okay. Pagbilang ko ng 1, 2, 3, itapon niyo yung cellphone pataas. Pagbagsak, pinakamalaking basag, panalo. Ready ka na? Ready ka na? Ready ka na? Opo. Ready na? Okay, ha? Ayan na. Pag sabi ko, 1, 2, 3, tapon agad, ha? Ready? Pwesto. Uy. Ganto. Mula dito, tapos hagis ganun, ha? Ready na? Pag nabasag, panalo ka. Ayan. Halika dito. Ayan, okay. Uy. Okay, Kagawad. Anong pangalan mo, Kagawad? Ha? Nigel. Okay, taga saan ka, Kagawad? Ugayo. Ayan, okay. Nanalo ka doon? Opo, ayan. Magkano bigayan? 500. Ay, malaki nagbigay ito si Kagawad, ha? Nabigyan mo lahat. Opo, ayan. Okay, ano gusto mong sabihin sa ating birthday celebrant? Happy New Year! Ayan. Okay, ano ulit pangalan mo? Princess Samantha. Ha? Princess Samantha. Ha? Princess. Ha? Princess Samantha. Ha? Princess. Taga saan ka, Princess? Kanaw Bakanan. Kanaw Bakanan. Saan yun? Dito. Saan yung bahay mo dito? Bahay mo yun? Ilang taon ka na? Four. Ayan. Okay, anong gusto mong sabihin sa ating birthday celebrant? Happy Halloween. Happy Halloween! Ayan, okay. Ayan. Okay, ayan. Anong pangalan? Ha? Yummy. Okay, ayan. Anong gusto mo
mong sabihin sa ating birthday girl? Ano pa? Happy Valentine's. Happy Valentine's! Ayan, okay. Maraming salamat. Okay, ayan. Okay. Okay, lahat ng bata. Ayan. Okay. Prepare po kayo lahat dito sa harap. Ayan. Hintayin niyo po ako ng ilang sandali para sa mga gustong manood ng magic show. Ayan. Punta na po kayo dito. Kuha na kayo ng upuan ninyo. Mas malakas! Happy birthday! Okay, batiin nga natin yung ating birthday celebrant na Happy Birthday! Happy birthday! Mas malakas! Happy birthday! Yung pinakamalakas! Happy birthday! Okay, yan. Okay, may laman ba? Okay, pasok mo nga yung kamay mo kung may laman. Sige, pasok mo. Ayan. Okay, ayan. Sige, pasok mo rin yung kamay mo. Ayan. Okay, tingnan mo nga kung may laman. Ay, wala. Okay, ayan. Okay, may laman? Wala. Okay, batiin natin yung ating birthday celebrant na Happy Birthday! Happy birthday! Mas malakas! Happy birthday! Yung pinakamalakas! Happy birthday! Ay, alam ko na yun. Ilalagay ko sa sulat. Okay, anong basa? Magic word. Magic word. Okay, sa likod? Kulay. Oh. Ay, alam ko, anong basa? Magic word. Okay, anong meron? Wala. Anong meron? Wala. Okay, lalagyan ko ng drawing. Okay, blow mo, blow. Okay, batiin natin yung ating birthday celebrant na Happy Birthday! Happy birthday! Mas malakas! Happy birthday! Okay, anong meron? May drawing. Anong kulang sa drawing? Kulay, lalagyan natin ng kulay. Okay, hipan mo. Hoy! Okay, batiin natin yung ating birthday celebrant na Happy Birthday! Happy birthday! Okay, anong meron? May kulay! Ay! Okay, pupurahin ko lahat. Okay, anong nawala? Anong nawala? Drawing at kulay. Okay kids, huwag na huwag ninyong gagayahin kasi gagamit ako ng apoy para makasunog kayo ng bahay, mawalan kayo ng tirahan. Okay, batiin nga natin yung ating birthday celebrant na Happy Birthday! Happy birthday! Okay, yung pinakamalakas! Happy birthday! Hey! Okay, yung mas malakas! Happy birthday! Ay, Arlen, please, tignan mo. Please, Di ba mayroong kanta ganun lang? Okay, ayan. Sino dito ang gusto makakita ng ahas? Oo, ako nakakita na ako. Totoo. Ayoko. Ayan, okay, may laman? Wala! Okay, pasok mo yung kamay mo. Sige, pasok mo. Sige, pasok mo. Sige, pasok mo. Ayan, okay, may laman ba? Pasok mo nga ate yung kamay mo. Sige. Oh, pasok mo. Oh. Hindi naman ito. Okay, ayan. Okay, may laman? Wala! Wala. Okay, sino gusto makakita ng ahas? Ako!
Okay, batiin nga natin yung ating birthday celebrant na happy birthday! Happy birthday! Mas malakas! Happy birthday! Okay, batiin nga uli natin yung ating birthday celebrant na happy birthday! Happy birthday! Mas malakas! Happy birthday! Ay! Okay, may laman? May laman? Okay, blow mo ate, blow mo. Huy! Okay, sino may gusto? Sino may gusto? Ayan, okay, gusto nyo pa ba? May laman? May laman, okay, hipan mo. Huy! Okay, sino ulit may gusto? Okay, gusto nyo pa ba? Okay, may laman? Okay, batiin natin yung ating birthday celebrant na happy birthday! Mas malakas! Now, pila ka malakas! Hoy! Okay, meron tayong hawak na Queen of Hearts. Okay na to? Queen of Hearts. Next, King of Spades. Next, King of Spades. Okay, ilang Queen of Hearts meron tayo? Ilang Queen of Hearts? Ayan, para di kayo malito, meron tayong hawak na babae, lalaki, lalaki. Ilan ang babae? Isa. Nasa ng babae? Ayun, okay. Ito yung babae. Kukunin ko yung babae. Ito yung babae. Nasa ng babae? Okay, ito yung babae. Saan ang babae? Okay, ito yung babae. Ibababa ko. Nasa ng babae? Saan ang babae? Sa? Saan? Nasa? Sa? Saan? Dito, dito. Dito? Kanan dito. Oh, di ba kanan? Saan? Kanan. Ah, okay. Oh, di ba? Okay, ano to? Lalaki. Ah? Lalaki. Lalaki. Okay, saan ang babae? Ito yung babae, kukunin ko. Ibababa ko, nasa ng babae? Yan. Saan ang babae? Yan. Saan? Baba. Baba. Okay, ito yung babae, papakita ko. Ito yung babae. Okay, nasa ang babae? Yan. Baba. Nasa? Baba. Saan? Baba. Dito o dito? Baba. Dito? Baba. Kanan dito? Kanan. Dito? Ah. Ang pagpapalitin ko, saan silang dalawa? Dito. Dito. Okay, saan? Nandito? O, nandito? Saan? Dito o dito? Okay, ilang queen meron? Ilang babae meron? Dalawa. Okay, ano to? Ha? Mali. Babae. Okay, ilang babae meron? Okay, kailangan ko dito sa ating isang batang lalaki, yung matapang. Yung matapang, sino matapang dito? Batang lalaki. Ah, sige, ikaw na, ikaw. Ikaw. Ayun natin,
ako. Ayan, mas malas ko. Eto, bata, isip bata. Ay, dito. Dito yung bata. Ayun, ito na lang si Kuya. Ayan, ikaw na lang Kuya Rito. Ito. Sige, ikaw na kita. Kamay ko. Okay, akit ka dito. Tayo ka dito. Ayan. Okay, matapang ka ba? Matapang ka? Sabi mo, matapang ako! Matapang ako! Malakas! Matapang ako! Matapang ako! Lalaki ako! Lalaki ako! Lalaki ako! Lalaki ako! Lalaki ako! Ayan. Ay, ayan yung gusto ko. Kulihan no? O, hindi ko pa nakita yan. Unggoy. Kasi wag may tinapan din sa laman. Ganyan yung ginawa dito namin. Hindi nakakatakot na parang ano yan. Ay, oo, alam ko, ano yung nagkakanin? Upo tayo, upo, manonood tayo. Manonood tayo, Diba? Oh, yay! Matapang ako. Okay. Okay, unggoy na ba siya? Oo. Oo, ayan, hindi. Ano pangalan niya? Unggoy. Ano pangalan niya? Unggoy. Hindi, yung totoong pangalan niya. Unggoy. Ha? Ugning. Hindi, ano totoong pangalan niya? Burneng. Sino nakakakilala sa kanya? Ah, taga Pusurubyo rin to. Ay, okay. Unggoy. Wala bang bata na lalaki yung taga rito? Ayan, yung taga rito kukunin ko. Hindi, yung bata po kailangan ko. Wala bang batang lalaki taga rito? Ayan. Manganak muna. Okay. Sige, sige. Taas mo yung kamay mo. Ayan, ano pangalan niya? Ha? Unggoy. Bro. Ha? Unggoy. Hindi ko marinig. Sakit lang natin, ha? Wait na. Unggoy. Igurot. Igurot. Igurot ang pangalan mo. Igurot. Okay, Igurot talaga pangalan mo. Ayan. Okay, ilan taon ka na? 10 years old. 10 years old ka na. Okay. Tatanungin kita kung 9 years old ka na, ha? Anong gusto mo paglaki mo? 10 years old. Uy, 10 years old. Yung tinatanong ko ba ano yung gusto mo, yung tinatanong kagaya ng pulis, sundalo, engineer, architect, ano ang pangarap mo paglaki mo? Ano pangarap mo? Doktor. Doktor. Okay. Palakpakan niya natin, gusto niya maging doktor. Ayan, palakpakan natin. Ayan, doktor. Bakit doktor ang gusto ko yung paglaki? Tutulong ako. Tutulong ka. Sino tutulungan mo? Yung mayaman. Yung mayaman. Bakit mayaman tutulungan mo? Madaming pera. Madaming pera. Mukhang pera si kuya. Pati ikaw. Agad ka na, paano naman yung mga mahihirap? Yung walang pambayad sa doktor, paano naman sila pag namatay? Gunggunata. Uy, ano gunggunata? Agad ka na lang, paano pag walang doktor, ano kukunin mo? Nurse. Nurse. Bakit nurse? Tutulong ako. Tutulong ka. Sino tutulungan mo? Yung doktor. Doktor naman. Assistant ka na.
Naloko mo ako eh. Ganito na lang, paano pag walang doktor at nurse? Kukunin mo. Teacher. Teacher. Bakit teacher? Nagtuturo ako. Magtuturo ka. Sino tuturuan mo? Yung doktor at nurse. Naloko mo. Kaya ganito na lang, may kaibigan ka rito. Oo. Sino kaibigan mo? Turo mo. Saglit. Sino ang kaibigan mo? Turo mo, bilis. Sino? Sino kaibigan mo? Bilis. Yan. Rin ko yan. Kanina ko lang nakilala. Kaibigan mo siya? Oo. Okay. Ako kaibigan mo siya. Okay. Kwento mo sa amin paano mo siya naging kaibigan. Yung nanay niya. Okay. Yung mama niya. Nakananay ko. Okay. Yung mama mo sa kananay niya. Ano sila? Mga chismosa. Okay, ito na lang. Okay, teacher talaga kukunin mo. Okay, kung teacher ang kukunin mo, dapat magaling ka sa math. Magaling ka ba sa math? Yes. Naman yes. Okay, kids. Huwag niyo siyang tuturuan ha. Siya lang po ang sasagot. Okay. Magaling ka sa math talaga? Sige. Sabihin mo, arithmetic. Ulitin mo, arithmetic. O, gaya mo ako sabihin mo, arithmetic. Luloko mo po. Ready ka na? Oo. Sige. Ito na. Kuya, 1 plus 1. 2 plus 2. 4 plus 4. 8. Magaling nga. Bakpakan nga natin. Magaling nga. 8 plus 8. 16. 60 plus 16. 32. Magaling nga. Bakpakan nga ulit natin. Magaling pa. Ito, mas madali. 5 plus 5 plus 5. Sardinas. Luloko mo. Okay, ready ka na. English spelling. Magaling ka na ba sa spelling? Oo. Sige, spelling tayo ha. Sige. Okay, ito. Spell cat. C-A-T. Magaling nga. Palapakan nga natin. Spell ko. T. Okay, T. Anong susunod sa T? T. Alam ko nga, T. Anong susunod sa T? T ko alam. Dog. Naloko mo. Okay, spell T. Ikaw yun. Uy. Ba't ako natatakay? Laki ng tiyan mo. Uy! Ganito na lang. Teacher talaga kukunin mo. Oo. Okay, kung teacher ang kukunin mo, ayan, dapat may talent ka. May talent ka ba? Yes. Yes. Anong talent mo kung may talent ka? Singing. Singing. Okay. Pag pinakanta ka ba nila, kakanta ka? Oo. Okay. Anong kakantahin mo kung kakanta ka? Love song. Love song. Okay. Palakpakan nga po natin, kakanta daw po siya love song. Ayan, love song. Huling tanong bago ka kumanta kung love song yung kakantahin mo. Anong title nito kung love song ko? Anong title nito? Bahay Kubo. Bahay Kubo. Love song ba ang Bahay Kubo, kids? No. Ayan, hindi daw love song yun. Love song yun, mga pangit. Sige na. Love song na kung love song, ganito na lang bahala ka, kumanta ka. Raon na ka. Bakit? Ano pa ikaw kakanta pag ito kumauna? Dalawa tayo. Sige, dalawa tayo, pero dapat ikaw muna. Ikaw na. Sige, ako muna, susunod ka ha. Oo. Sige, unahan ko na. Okay. Bahay Kubo. Tapos na ako, ikaw naman. Nakatira ka, kalbo. Uy, anong nakatira kalbo? Bahay Kubo kahit munti. Kahit munti. Okay, ang alaman doon, inakyak ng kalding. Uy, yung inakyak ng kalding. Ang alaman doon ay sari-sari. Sari-sari store. Halaka. Singgamas at talong. Sigarilyo at nali. Uy, anong sigarilyo? May mga bata. Sabihin mo, sigarilyas. Sigarilyo. Ulitin mo, sigarilyas. Yoshi. Halaka. Sitaw, bataw, kulangot. Uy, anong kulangot? Ano bang dapat? Matari. Ay alam may kundol, patola, utot na galas ka. Uy, anong utot? Sabi mo upo? Oo. Kalabasa, nagalas ka. Gaya mo matanda, sabi mo. Ha, la, sa, kalabasa, tinakot. Maganda na lang,
rito. Makikikain, uwi na kayo! Uy, ayusin mo, ulit mo, thank you po. Thank you po. Sa pagpunta rito, oy, call na take out! Anong take out? Ayan. Doon sa ating birthday girl, ayan. Ano gusto mong sabihin sa kanya? Sabihin mo. Birthday girl? Birthday girl. Ano gusto mong sabihin sa kanya? Kasalanan mo to. Ayan. Ba't yung naging kasalanan? Kung hindi ka nag-birthday, wala ko rito. Bakit naman? Nakakahiya itong baho. Ayan, okay. Palakpakan nga natin si Kuya. Ayan, okay. Sabihin, tanggalin ko ha. Bilisan mo, sakit-sino. Baho. Palakpakan nga natin sa Kuya. Ayan. Ay, gusto niyo pa ba ng magic? Okay, last magic na po tayo din. Magpapasalamat na rin po ako sa inyo. Okay, may laman? May laman? Mag-aapo yan, friend. Mag-aapo yan. Okay, may laman ba? Oy! Okay, patingin nga natin ating birthday celebrant na Happy Birthday! Happy birthday! Mas malakas! Happy birthday! Ayan, okay, gusto niyo pa ba ng magic? Okay, ganito na lang po. Sabihin po ninyo sa mama at papa ninyo. At sa birthday niyo ay kumuha sila ng cloud. Pwede kayong kumuha ng cloud sa aming tanggapan. Okay, sa lahat po ng gusto magpa-catering or para surprise, ay message nyo lang po kami sa surprise mo deliver ko by Ma'am Maylene Palabay. Available po kami sa YouTube. At the same time po, available din po ang aming page. Kung ayaw nyo po mag-chat sa aming page, pwede po kayong mag-chat sa akin, Amy Joy Balister Divina, o kaya kay Maylene Quezon Palabay. At the same time po, kung gusto nyo pong makakuha or magpa-cloud para po mas maging masaya ang inyong celebration ng kahit anumang occasion, pwede nyo po kami i-contact. Kami na po mismo kakausap kay Kuya Cloud. So ayun po, maraming salamat. Once again, happy christening, Diana Elise, and happy 7th birthday, Faye Angela. Once again, magandang hapon po sa inyong lahat. Bye-bye!